Guys, kain tayo. Magulang tayo ng burong talangka. Tapos, bangus na prito. Ito naman ang ating sausawan. Kalamansi na may bawang. Yan guys. Ito yung kahapong binuro namin. Lagay tayo ng kalamansi. Tapos bawang. Ang sarap. Walang bangus. Binili namin gayon sa San Fabian. Tausan natin sa bagong na may kalamansi. Sarap. Sarap. Yan guys. Lagyan natin ng kalamansi. Tsaka bawang. Halo-haloin. Sabay subo. Siya. Sarap. Bigyan natin ng kalamansi at bawang.